Alawon, DJ na iba sa tayo kapsa, ti pasari taan, ti Esther, kat ada ti may sa magnagan nga haman, dahito yung haman, kat pikitan na ti madaydayaw iti maiday-dayaw akan kanayon kita lugar. Kadagiti so aming na tao, kat ipagana nga aming na tao, malabsan na kasatulan nga ang bawdagan ko ana. Dito ito may isang opisyal ti Ari. Kat dagiti Hudyo, saan ka nga po pwedeng agbaw iti siya sinuman nga tao, nanyaban nga bagay. Dito yung rabaw tinagamit ito din ni Apo Islaong iti pagbawanda. Dahil iti talaga naisuro kanaging Hudyo. Awan ti pagbawanda no ito ng Apo Islaong. Kaya po na dito, nga haman, kaya kami na, kaskas dyan, agbaw dari kita tao dyan po. Nilaong Mordecai, may isang Hudyo, nga saan nga, babaw rin po na. Iso nga kagurgura na dahito yung tao. Kat, alam na minsan nga pinayaban na, kasapulan ng agbaw ni Aman. Ay Mordecai, nung saan na kinayat ni Mordecai tinagbaw. So nga, nagplat iti mating aramid na kasapulan nga dito yung Mordecai makapatay sa saan na agbaw kadagiti opisyales. So, itilaytang ng daga. Iso nga, ada iti imbaga ni Haman, tinadya arin na kasapulan nga agbaw, iti siya sinuman nga tao nga nagalang dagay dagiti saan na agbaw ko mapapatay isyan. Kaputang stoy iti in decree dito nga Haman kanti Apo Ari wano dinawat dito nga Haman kanti dito nga Ari iso nga dagiti Hudyo sa damo nga agbaw ito dami mapapatay. Kaputa dito ikot na i-decree ang mabaling na mabalik dito nga iso nga iti entero iti dahil nga lugar kasapulan na amin na Hudyo kat mapapatay. Gapo iti rijay nga decree iti Ari may isa nga nagbalin nga reyna ni Esther iti daytang bundawan gaputa inasawa ti Ari ni Esther nga dinaamunga may sagayang nga Israelita. Gapo iti daytoy ni Esther manipot ili ubing pay ni Esther ingana iti nayasawa iti may isang Ari ni Mordecai aktual na iso iti ng hubog kenkwana iso iti nakayaywan kenkwana iso iti nagligyanan na ni Mordecai. So di ba ni Mordecai iti ni Esther na isalakan mo iti tagtao babangon iti papan mo kini Apo Ari tapos ibaga kenkwana ikata na aling nga decree na aling nga Hudyo kat mapapatay. So nga, tinaramit ni Esther ko na saan kong pali, di mapaan. Naman lang ibaba ni Apo Ari na yung September na, nung panagiro, di jay sa kuwanan na mapapatay, mabeheaded, iso na, maputulti, ulo na. Uray na, uray ng asawa ti Ari, hanga basta-basta, hanga kumpad jay reyna, iti sa kuwanan ti Ari. Maliban no, ibaba na di September na hanga mapapatay. Iso nga, alam ko, kasi nagtara nila tayo, amo nga ibaga, una na, nga kaputa, ada dita pagarian ti Ari, may saka nga rin na, kahaan ka mapapatay, una na.
Iso nga kanilong iti ka po ulang ko nga ni Mordecai andun na sakto di ka sakto data iti uno gumawa ka ti paraan kat nung hatay nga mapukaw, madadaoy, mapapatay. So nga napan ni Reyna Basti isang wanan ni Ari kat gapot na nagpapintas nagayos iti amin kabalan na kung na napagkita kita tao na amin nga Hudyo ket ag fasting, ag ararat, ag fasting. Iso nga, idi nalpas iti 3 days nga fasting da, napanon ni fasting, ay di fasting, napanon ni Esther, di isang mga nati ari, ket nalugod mo di jay ari ken ko na. Iso nga, ibaba na ni Esther na hanganan ari. Iso nga, kunana, kaya jay binasa tayo nga may idi pinaiban ni Ari kan ni Esther ini may isang piging adan pati ni Haman na dayjay kabusog na kung pinaiban na ini may isang itatalo na tapos imbaga ni Esther na iso na dayjay Haman iti ng plot nga mapapatay di amin na Hudyo, iso nga kuna ni Esther, nailako kami, mapapatay kami namin ng Hudyo. To make the story short, kakapsat, nagbaligi ni Esther nang sumon kini nang ibaga kini Ari, wano nang ibaga nga ikatan na kung madali nga decree. Kapunta saan nga may kadali nga decree agad amin nakabusog dagiti Hudyo ket mapapatay. Kumbaga ay kasapulan nga labanan dahil suda. So mahaan timay sa mamin nga ari wano na i-decree dahil tama kwan na no na i-decree timay sa banag ket saan nga balinan nga ikatan ni ate Arin. Siyempre, may isang arikat, ganyan di bagana, kasi pulang ako pasama. May ipakita, iti authority nakon, iti kinaanas na, iti ibagbagana, iti decree na, ang basta-basta nga, mangi baba iti decree na, ibababi ng taon. Kudikat din sa pulang mga tumpat. Iti na amuan, dahil nga ari, nga ni Haman, kaya itinagplat ka na ko ala, iso nga napapatay iti dahul, nga angkan, dahil nga Haman, kat napasamak di dyan, war between nagiti, magpapatay ka na iti Hudyo, kat iti Hudyo. Iso nga, kakapsat ko kay Kristo, lumapan tayo, iti teksto tayo, iti title, introduction pa lang naman dyan. Lagi title, tiket ko nga pakipagsasalitaan ka na kayo ko, speak the truth. Speak the truth when you see that your people is in great danger. At ito nga isa, kanay ko nga makikita din sa Facebook, na just keep silent. Ngamin, no, keep silent ka, kat may salakan mo tibagbagin. Depende mo siguro na nila dyan, pakukusaran na ito yung keep silent niya. Nung kagatay mo, bagbagan niya ako Diyos na agsao kayo itipod no. Kasano tayo agsao itipod no? When to keep silent and when to keep quiet, when to keep silent, wano kasapulan nga sa ukan. Kailan nga kasapulan nga sa ukan. No, minsan ko na da, datay ringgor. Keep silent, kanatan mo makiringgor, tinay sa matao ka. Tapno haan nga, dawa ng kulay war, ulo di dyan, putot, ulo, sa tugal kansa.
masok sa ban. Dalang ti may mesa nga makiring-kiring no keep silent ka, magibagbagin na iti karkaring na awan ti sa ban karkaring Uday gibagbagin na naglaan sa akali. Sumana o bagayo iti bagbaga na kanda sa usawon na. Well, mga kapatid, when to keep silent and when to speak. Nung makita tayo yung upsat, nung tagititag tao, kat adan iti panawon nga marigatan daw, mapaksyat daw, kanya man dahil danger nga sasaadon daw kapsat ko. Kuna na nga kasatulan, adadagit yung aramado ni Apo Diyos nga speakers, adadagit yung aramado ni Apo Diyos nga napulog nga sa may salamat sa ukod, at iti pa nakabalin na, at mga pasama, ta nabilog, danger nga sa una. Kasi lang kumakin hindi na pasama, iti Israelita ijay Egypto. Sino iti inayaban ni Apo Diyos, at natikas na po, may yaon na ijay, makapumano na ijay, na isalakan na. Sa gadi nga ni Moises, siya sino makapsat iti naramat ni Apo Diyos. Idi, nagiti Philistines, kat puspusuran na nagiti Israelita, saan kang kadingan ni David. Idi, nagiti Philistines kat, impalapan na naghigante ng Goliath. Nung anya, impalapan ni Apo Diyos, ang kadi, nga kasing iladlaon ni Elvin against Goliath. May salang apos pastor iti kalbing kadatupa ng kakabsat na makita tayo uray pa saan tayo malapigsa, saan tayo nakabsot tayo no, inayaban na tayo ni Apo Diyos nga sa iti pudno, tapno may salakan, nagiti tao na. Saan tayo gabi mapan? Saan tayo gabi nga agsaon? Saan tayo gabi nga rabinon nagiti pagayatan ni Apo Diyos? Tapno hindi kasta, mapasamak. Dijay pa na kaisalakan, nagiti tao na. Kuna na, speak the truth when the people of God is in danger. Di mo ba? When to keep silent and when to speak. Iso nga, inayaban, wala impan ni Apo Diyos de Esther, nagbalin nga reyna, taapay, gaputa, agalayak iti purpose na po Diyos kapto may salakat na pinili na ng tao. Saan ka din nga tayo amin kat pinili ni Apo Diyos at tao na. Pinagbalin na tayo ang anak na. Tapos di kasta, may salakat tayo. E di yung bagbaga ni Apo tayo ng Iso Kristo. Nga ugos, pinagdagdagan na Apo niya saan kumay daw, pidyempierno. Inagkaroon ng saan. Ay nga naging ibadag, karamihan naging ima tayo, pagbasbasulan tayo, kasapulan, nga putulong tatlong kasta. Saan tayo mga panidya impyerno? Warning dito ni Apo Diyos kada tayo. Pakaisa na kanan, isang tunggal sa kada tayo. No, dahil itihin, at arapinan mo, no, dati papapanan, tisakam, nga saan mo, nga pagayatan ni Apo Diyos, iso iti pakay, pakait, kung buwag ijay perno, saan ka din, kuna na lang, ikatul na tasakam, natisya at kapilay ka nga mapag ijay, heaven ang data,
Buong makatawan mo mapanijay, impyerno. Nya ko na ba? Nasisyan nga puntat na tabilang. No, sa sauka, iti, saan nga naimbag, iti padang na tao. Ngam dayta, nga mapangkaijay, heaven, nga putong data dilang, ngam data mapangkaijay, impyerno, nga buot na katawan mo. Kanya tikikit tayo. Bagitong katuwag na yung kakabsat. Pakaisalakan sa tugaman sa kada tayo, sipagpagan ni Apo tayo ng Kristo. Santo kay magpagaday to. Sudikot di bagbaga ni Apo tayo ng Kristo, isursuro ni Apo tayo ng Kristo. Warning kadagiti ang amin, nga ang anak na, nga nutaima, kaganayon nga galala, iti saan mat nga nasayaan, uno nga mamad nga kukwa. Ala, kaya mo nga ron. Kung nangarod nga, uri pa nyo maalam ang amin. Ti kayamanan, tinubong, uri pa tinubong, gulgamon. Nung mapangkamot ija impyerno, pagkat anong tinubong. Hello? Pag-aasi ka mo, ija impyerno ko, tijay ko eternal hell. Ada eternal life, ada eternal life. Kaya tayo natin mapalay eternal life 70 years lang mati unang gana 80 o unang gana sa agasot inibiyerto dito nga aga rigat ka nga awan sa likwam mapangkamot ijay adati ka na dati kayamanang ijay langit. Well, tigay na lang sa unday ko, i-control tayo, bihag tayo, nasantuhan ko nalintog, pagayatan na po Diyos, kayat na, inusi tayo na pagpungi tayo, basbaso, nyabin, nyabunan na iti sa tuwang na surat, dahil takalong imam, kag basbaso, putdan ka na, una ni Jesus Christ. Kaysa ata tituwa nga ima, nagpasok mo iti rabaw iti daga, mapamot ni jay impyerno, niya kay iyo. Upe. Pwede kat panursuro ni Jesus Christ. Ha? Ang ko nga panursuro, ipagbagak na nayaban na kakaslakin ni Moses, ang mga ibagan niya dikit ni Apo Diyos. Nayaban na kakaslakin ni Esther, naramidon niya din siya pagayatan ng Apo Diyos. Naman sa lakan, sa tugaw kayo sa kadatan. Hello? Sino pa hindi tumulong kada tayo? No din lang ni Apo Diyos, kat nakaan na tumulong kada tayo ni Apo Diyos, ay niya kapasama ko. Hello? Isungarod kakabsar. Nga dadagiti panahon, nga dadagiti papastor, nga umay ka na kayo, dapat nagtikas ka, may salamat dagiti karangwa sa tugong may sa kayo. Amen? Kastamot nga yaban na tayo niya ang punos, nga agpalit niya ang sin. Kung nanapit yun nasaliyak ti asin, yung nawalat ti abgad na, kasama ti panang paabgad tayo manod. Amo, kapsal nagligat niti kanayon nga, magugi, awan ti malpas na. Ang kati, kanayon nga magugi, malpas na. Ito naman, matinagtuman ti basulod, pangkatumanan, magugi. Matinagtuman basulod, pangkatuman, magugi. Pati nagkatulong paso na, maglugi ka tumanan, di awan pinagdalpas. Instead nga nakapokus ka, kaya pagayatan ni Apo Diyos, kaya mission mo, itinay ko yung araw tinaga. Saan ka nga, ang makamove on, kanayon ka nga, ang supli, tatno, pangkantuman, move on kantumanan, supli kantumanan, kanayon ka matinag, sumar ka muna na kalag, katulad na data ima mo, katulad na atasaka mo.
Katong natatadila mo, katong natatata, na pa siya di pagpagangan, katong, tapos bigas takot. Kaya na nasuon, katong tayo ka basol. Kanagitibyan kayo. Katong tayo sa tayo na alamin din, tapos bigas takot, kompleto ng laong iti, bagi tayo mo pa ni Jai. Heaven. Amen? Iso nga, kapsat ko kay Kristo, ako yun, ninyajay, sa pulan nga. Amuhan tayo. Una na, speak the truth when the people of God is in danger. Magkita tayo, J. Esther, makasanong tinaramid ni Esther. Uray mo kasukat tibiyat ng napankin ni J. Ari. Tapos nung itigas ka, may salakan na iti. The whole Jews. Speak the truth when the people of God experiencing persecution. Tapos lagi na dyan, naramit na dito, i-dyan ko na nanay. Agad tayo pakpaksyan, iti demonyo, itinagan mo, apo. So, binawalan may, haan kayo agad arami ti kasta, nakamilaon, unada. Na-persecute na rin kabarbarong mga mamati ka ni Jesus Christ nga agad-arami mo iti arami din ni Jesus Christ. Kung nalagiti adipon. Kung na ni Jesus Christ, bebean nyo idaan. Those who don't against us those who is for us is not against us. Bebean nyo basta idaan. Ngagpaksyat iti demonyo, babaan ka na tinagan ay babaan tinagan ko. Kadwan ang ida. So mga kapatid, uray pa ito, ma-divide iti iglesia.